Okay guys, ngayon naipatong na natin yung ating cylinder head. So nilagay na natin yung mga head bolt nyan. Hinantight ko lang. So ang sequence natin dyan, ang torque specs pala natin 22 foot-pound. Then second, 90 degrees. Then third, additional 90 degrees. So ang pinaka-pattern natin dyan, mag-umpisa tayo sa gitna. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So ang pinaka-concept lang naman yan is pag-umpisa sa gitna, diretso, then after nyan, puro pa-cross. Puro pa-cross na para yung ating head gasket lapat na lapat. So about naman sa mga tools, siyempre importante, proper yung torque natin. So ang gamit natin dyan, dapat meron tayong torque range. Ito ang torque range ko. Yan. So nakaset na siya ng 22 foot-pound. Then next, ito kasi ang pamihit ko dyan sa head bolt niyan. Meron akong 8mm na Allen wrench. Yan. Then siyempre, torque angle gauge. Yan. So since kahit meron akong torque angle gauge, magamit pa rin ako ng marker. So importante rin kasi para at least makikita ko rin kung sino na yung mga bolt na napihit ko. So ulitin ko, ang first step 22 foot-pound, then second 90 degrees, then third additional 90 degrees. So ganun lang po. Tara, sabay-sabay natin panoorin. So okay guys, ngayon na-torque na natin ng maayos yung ating cylinder head. Ngayon, kinabit na natin yung camshaft. So sa paglagay ng camshaft, ito, meron siyang timing mark dito. Yan, timing mark yan. Dito sa kabila, ito. Okay, mali dito Sa kabila kasi merong E, merong I. So ito lang susundin natin. So ang pinaka-concept niyan, makikita nyo yung cam loop. Yan, halos sa lubong sila. Yan, sa lubong. So kung i-diretso mo siya kasi, tingnan nyo yung camshaft, hindi lapat. So okay lang, habulin na lang natin mamaya yan. So sa ngayon, kung saan siya mas lapat, at least malapit lang yung timing. So sa paglagay naman ng ating bearing cap, ito yan. So ito yung number 1. May mga marker yan, markings. So ito, exhaust, intake number 1. So ito yung iba, intake number 2, number 3, number 4, number 5. So pansinin nyo, lahat ng arrow papunta ron, papunta sa ating pulley, main pulley. Tapos ito naman yung sa ating exhaust. So may numbering yan, so hindi na kayo malilito dyan. So exhaust 2, 3, 4, and 5. So may pagkakasunod lang naman yan. So about naman sa ating torque specs, so yung camshaft number 1 natin, ito yon, yung malaki kanina. Ito 17 foot-pound. Ito 17 foot-pound, laging unahin yung gitna. 1, 2, 3. Then sa camshaft number 2 naman, 2, 3, 4, 5, yan, 10 foot-pound. So ito lang ang process ng paglapat dyan. Lagay lang muna natin. So syempre dapat lalagyan ng lubrication muna. So ang pinaka-concept, unahin natin yung gitna. So number 3. So 1, 2, 3, 4, 5. Unahin natin yung number 3. Number 3, nalagay natin dito yung bearing cap nya. Yan, kabilaan yan. So sunod dyan, dito. So after dito, sunod dito. Yan, tapos sunod dito. Tapos ito. So itong panghuli, unahin pa rin yung gitna. Ito. So ganun lang po, kasimple.
Okay mga kadadudes, so nailagay na natin to, itong mga camshaft. So naka-torque na yan. So ang susunod naman natin ngayon is yung paglalagay ng ating timing chain. So first, yan, yung mga marker na yan, yung sinabi ko, ito, tsaka dito sa crankshaft, yan. So para mas malinaw, dagdagan natin yung yan. Okay, para mas kitang-kita. Okay. So ngayon, ito naman yung ating timing chain. So sa timing chain, mapapansin niyo, meron siyang tatlo na magkaiba kulay. Na ibang kulay. Yan. 1, 2, 3. So, dyan natin siya i-timing. So, para mas makita natin, lagyan natin ng marker. Yan. Okay. Tapos, tatapat natin ngayon. Isa pa. Okay, tapos dito sa baba, sige. Oops, okay. Ayan. So yan, nakatutok na yan. Dito sa taas. Dito. So after nyan, lalagay natin yung ating tensioner. So dito yan nakalagay. Tapos yung ating guide. So sa tensioner naman, ito siya. So bago mo ikabit, kailangan lalagyan mo siya ng lock. Itutulak mo muna to. Yan. Tulak mo siya. Then, bitaw mo ng konti. Yan. Bubuka yan. Yan. Tsaka mo ngayon lalagyan ng lock. Yan. Pag nilagay mo na yung lock, tsaka mo siya ilalagay dito. Siyempre, unahin nyo muna natin yung guide. Tapos ito. So, yun lang po. Okay guys. So, naikabit na natin itong ating timing chain. So, ito, sakto siya rito. Sakto rin siya rito. So, tingnan natin dito sa ating bearing cap. Yan, sakto siya. Yan. Kalinya siya. Then, dito sa ating crankshaft. Ito. Sakto siya. So, ang gagawin naman natin ngayon, iikutin natin. Iikutin natin siya para malaman natin kung sasabit ba o may sasabit sa ating piston, kung magtatama ba yung piston at saka yung ating engine valve. So kukonfirm lang natin na tama ang ating timing. So ikutin, dapat smooth lang ang ikot. Pag nakaramdam kayo na parang may pumipigil, stop nyo muna. Maaaring may mali sa pag timing natin. So yun, ikutin muna natin. Kailangan
bumalik siya sa dating timing. Okay, after ikutin, so bumalik na siya sa dating timing niya. Yan. So wala namang pakiramdam na may sumasabit. So ibig sabihin, good. Good ang ating timing. So ngayon, tutuloy na natin yung pagbuo. Okay mga kadadods, ito na siya ngayon. Okay guys, so ngayon natapos na natin buuin yung ating engine. Bukas, kakabitan natin yung flywheel, pressure plate, tsaka clutch disc. So at the same time, magsasamahin na natin yung engine at tsaka yung transmission. So abangan nyo po next video, magsasamahin na natin yan at the same time, ikakabitan natin siya sa ating engine bay. Muli, salamat po sa inyo.